So aside from the Bitcoin Blast at Bitcoin blocks, meron din tayong Bitcoin Solitaire. Ganun din ang kinikita niyan. Pero ang Bitcoin Solitaire kasi kailangan mong tapusin yung buong solitaire game before ka magkaroon ng reward na around 100 satoshis din. Pero matagal siya. So usually hindi ko siya nilalaro. Yung CryptoWord, madali rin lang siyang laruin. Pero ang CryptoWord at CryptoPop, etherium ang payments niya. So diretso rin siya sa Coinbase account ko. So kailangan talaga meron kang Coinbase account, or if ever kung gusto mo, Coin.ph, para madali siya i-convert into peso. So and then free Bitcoin yan, hindi ko pa siya natatry. So tatry ko siya next time. Then meron pa akong isa na I purchase online, itong coin. Ito is some kind of an app na kung saan ka pumupunta. So kung malayo nararating mo or whatever, basta for traveling purpose, mag-earn ka ng coins through traveling. So like for example, magja-jogging ka, or magsa-cycling ka, or going somewhere else. The more places you go, the more coins you will earn. So yung pinaka-token ko, in order ko, pero hindi pa siya dumarating. So pag dumating na yung token ng coin token ko, gagawa ako ng separate video for that. But for now, yan, meron na akong 1,013.81 na coins, which is hindi ko pa alam yung equivalent kasi I just started. So by using this app, makikita mo yung earnings mo at kung saan ka lugar pumunta and how much do you earn during those travel. So for now, I cannot tell more about this app kasi hindi pa natin siya nare-receive, hindi naka-ano niya, yung parang GPS tracker niya. So gagawa ako ng separate videos para doon, para ma-review natin. Then hindi ko rin siya mare-recommend ngayon kasi nga hindi ko pa siya na fully utilize kung ano yung capabilities nun. Then meron tayong ito sa website nito, Coin360.com, makikita mo kung alin yung cryptocurrency na tumataas at bumababa. Pag naka-red siya, it means bumababa siya. So like for example, XRP, bumababa siya, negative 0.85%. So actually, for traders and those people na sanay na sa cryptocurrency, mas gusto nila yan mag-red because gusto nilang bumili. So pag bumili sila, then hihintay lang sila na mag-green. Then pag meron na yung earnings nila, then i-sell na nila yung coins nila, yung asset nila. So after masell nila, so maghihintay ulit sila na mag-red. So bibili ulit sila. Then pag nag-green, sell ulit nila. Ganun lang sila kumikita. So talagang malaking kinikita sa cryptocurrency kasi nga pag bumaba siya, sobrang baba. Pag tumaas naman siya, sobrang taas. So kung for example, bumili ka ng BTC sa halagang, sa isang 1 BTC kasi, maybe
3 months ago, ang presyo lang siya ng 300 plus 1,000, 1 BTC, pesos. Pero ngayon, makikita natin kung magkano ang BTC ngayon is 493,000 pesos ang BTC. So kung bumili ka ng 3 months ago, bumili ka ng BTC sa Coin.ph ng sa halagang yung 1 BTC mo sa halagang 350. Then, ngayong araw na to, meron ka ng kinita kasi naging 493 plus na siya. So, ganun lang yung kadali. Marami, sabi nila na scam daw yung BTC where actually ang BTC kasi if you're more onto technology or technical, then you know BTC is the next essential wallet to have this coming years because yung online na payments natin is more onto crypto. So, talagang this is the best time para mag-invest kayo sa cryptocurrency, whatever cryptocurrency you prefer. It's either Ethereum or Bitcoin or XRP or Bitcoin Cash or any other altcoin. Marami kasing mas maliliit na altcoins, mas mura siya. Pag mas mura, pwede ka kasing pumili ng isang altcoin na gusto mo. Mas mura siya. Tapos hintayin mo lang siya, i-hold mo lang siya until, kasi maliit lang naman ang ininvest mo. Then after maybe 2 or 3 years, hindi lang doble o triple yung magiging pera nung ininvest mo kasi yung Bitcoin actually 2010 based on the videos I watch in data. By 2010, napakamura ng Bitcoin. Parang ano lang, coin lang talaga pinamimigay. Pero ngayon, 9,500 Singapore dollars na isang Bitcoin. So, yung mga dating bumili, way back 2010, na hino-hold pa rin nila yung Bitcoin nila hanggang ngayon, probably milyonaryo na. So, malaki talaga yung kinikita ng mga Bitcoin. So, yung Bitcoin mining naman, meron akong Bitcoin miner. Ang gamit ko kasi is dalawang platform ang ginagamit ko. Yung NicehashOS, Nicehash miner at saka HiveOS. HiveOS kasi madali siya pero medyo pang professional na siya. So hindi ko masyadong gamay. So ang Nicehash kasi is user friendly. Madali siyang gamitin. So pag dinownload mo lang yung app, then pwede ka nang mag-mine actually sa laptop mo, sa computers mo directly. Pero for my situation, kailangan ko ng mas mabilis yung kita. So nag-build ako ng mining rig ko. So yung mining rig ko, yung in-depth na tutorial at saka ng explanation dun sa mining rig, separate video ko. Kasi mahaba yun. Marami siyang details. Kasi technical yan. Technical na masyado. Pero actually, kahit hindi ka naman masyadong technical, basta alam mo lang, i-set up. So, magmamine ka na.